Ano sa live? Hindi pa lang niya eh. Inuusok to yata. Kaya Nope. inusok ko lang sa kami Siya ko yung putron na. anak sa kalawak tayo. Apito siya po. Pag sumama Ako, Dara sa adisa po nga. Reso. Ay na. Inupin pa ako po ay. Inupin sa lakas. Masya do. Inubos Apito ko. po. Apikan niya eh. Inuusiyok. Kalok dok inumes ko kagamadagay inuwisyon lidag kusudan taman Duwan na puno. Inuwisyon inuwisyon Inumasak ko. Inuskorisyo. Kikonsigulo ko. Wala ka ba? Wala siya po. Amo tinitid. Nandaro nga na po. Oh no. Kuya mo gusto. Oh, galo. Sakto siya mo. Hi. Bye-bye.